Tingin sa tulong ng Optin, kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Alright. Sa himpapawid ng DZGB, may tinig na naririnig. Si VP Henry Maceda, kanyang boses ay malakas at tapat. Uya na, programa na'y mapuo na. Ang hapot ni VP Henry, hatid ay katotohanan at pag-asa. Siya ay lalaking hindi inuumaga, puso'y malinis at tapat, mapagkatiwalaan sa asawa, sa bayan ay tunay na kaibigan. Henry Maceda, Freebie Henry Maceda, de calibre na portaster, kredibilidad ay tunay na dakila. Sa pagtabang malalahoman, kadoro'y awardee pa. Ang hapot ni VP Henry, narito na sa DZGB ngayon na Henry Maceda, VP Henry Maceda. Tinig ng bayan, puso ng Legazpi, tunog na maasahan. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod ay walang katapusan. Siya ay lalaking hindi inuumaga, paninindigan ay hindi nababago, mapagkatiwalaan sa lahat ng bagay, sa bayan ay tunay na leader. Henry Maceda. Good morning, Pilipinas! Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, Pilipinas! Maray na aga po sa Indogabos. May mga birthday ngunyan, habaday. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Magandang umaga, Pilipinas! Good morning po, Legazpi City, Provincia Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Good morning! Good morning! Good morning! Gayones, Uya na, pakinggan mo na. Ang hapon ni VP Henry Maceda, live na sa basic. Dahil lang kang kantang ini Ronald, may nagsulisit sa ko dyan sa baba. Oy, dahil man pa ako magkandidato ha. Mga sarawayon ko, may nagkasuba ko naman na agay ko naman yan sa baba. Kung ano ang pigistorya naman sa kuya na dahil man pa ako kayan ma-intra. Kabudo na ang jingle pong ito para sa on-air man sana. Mga sarawayon. Dahil nagabig po ng solicitation na dahil man pa ako magkandidato. Para nagpatugtog yung jingle. Sa programa ko po yan, ha? Hello, good morning. VP, good morning. Good morning, amigo. Naniniwala ko pa ako, VP, Na? na itong jingle mo para talaga dyan sa programa mo lang. Oo, ngunyan. Siguran duman sa wrong word. Aring word duman. Tunay na leader. Latazon taga, ipahali ko nga nito. Inyo ito ang keyword. Ipadelete ko nga nito eh. Inyo ito ang keyword. Pero duman ako na date pagbabago ka sa bagong alas 7. Gawin na naman, Sir Henry M. po. Ang hinako iyo po, taga Saingka, taga Kamalig po. Pwede po maga. Agad lamang ipamay, Sir. Tama ulit. Gusto na. Ha? Gusto na. Pondoan mo ako dyan. Ako ready na. Inda. Basta, bagurong kita yun. Sarawayan. Bye-bye. Sarawayan. Di man nga ako tabi kita ng kwartangon yan.
naman simbag sa ko. Ay, pangyari nga, sir. May auto ka nga, kang kwarta. Nga ako naubos sa krudo. Tinawanan ko baga 20 pesos. Nga ako, pamasahin mo lamang pagluwas dyan sa DCGB. Mag-tricycle ka pa, sir, sa terminal. Ang tricycle baga ngunyan, sarong sakay 15 gayon. Di ba? Nagiulo ko na ako sa buhay ko. Seryoso so iba? Men, seryoso ko sa iba. Relax na. Jimmy Nasalita, mga tugang sa Buena Manong Report. Hali po dyan sa Lawas. Good morning, Jim. Yes, BP. Maray na aga makasaysayan na daw. Aha. 84 taon na daw. Ika 84th araw ng kagitingan. Yeah. Kung na syudad kan Ligaw, iyo may mga aktibidad. Yeah. Nagtipo pinanginutan ni Mayor Dainando Gonzales kana Ligaw City, CPD, Police Colonel Noel Nunez, Philippine Army, BGMP, Bureau of Fire, Boy Scout, and Women's Organization ni Papa na nagpartisipar. Katatapos pa sa natabi BP kana aktibidad nag-prepare sindanin mga burak sa monumento kan mga kukonsidera mimirar na mga fallen sons, hindi sa mga nagbuwis-buhay, nagsakripisyo kan panahon kan gira, Mondial 2. Yan digdi si Mayor Nando Gonzales para sa mga mapahayag manungod sa 84 araw ng kagitingan. Mayor, good morning. Live po kita sa radyo sa DCGB, CBP, hindi po sangkot. Mayor, Marinaga po. Hey, good morning. Good morning po, Mayor. Si Henry po ini. Ano pang mensahe ta po sa publiko, lalo na sa mga tagaligaw ngunyan pong araw ng kagitingan? Yes, kailangan siguro lumunta sila. Opo. Nakulao na kontribusyon na tinaw sa tuya sa mga buhay ta ngunyan. Kung ngunyan baga siguro, pagayon ng pagkabuhay ta dahil sa sakripisyo ninda. Opo. Kaya siguro dahil ta sila paglingawan, Yeah. kaya kami ngunyan nagselebrar ka na araw ng kagitingan at tinawan may kionra yung tirong mga nagsakripisyo. Opo. Hindi sa tuyang nasyon. Nagkagawa kami kay Honor Guard from the Philippine Army. Nagkagawa kami kay 21 Gun Salute. Opo. And TAPS. Also, all the uniformed personnel of the Philippine government were also present. Bureau of Fire Protection, Bureau of Penology, Philippine National Police, government employees, private sector. Intiro nagtiripon kami ni Henry para ipahiling mi ang samuyang pagtatanaw, pagdumdum sa tuyang mga bayani. Opo. Mayor, dyan po baga sa Park Nindo, igwa kung nahiling dyan na gari monumento na Fallen Sons of Ligaw, something like that, araw po kayan. Yeah, ano po ang mga pangalan? Konektado sa World War II o so inot po ang nag-Giyera Mondial po, Mayor? Mostly World War II ini. World War II, yun. Oo. Yeah. Oo. So sinan mga local heroes po kang Ligaw City. Ano po, Mayor? Nando? Yun ang mga heroes kan Ligaw. Kaya po bibigyan si Fallen Sons. Opo. So there is a monument dedicated to them. So pag araw ng kagitingan, digdimin, pigigibo. Ayun. Opo, okay. Opo. Ngunyan pong presente, Mayor, ano pong gari pwedeng makuatang leksyon sa mga ginibukan mga fallen heroes ta kaiyan sa World War II tabi na dinipensaan sa tuyang nasyon po, Mayor? Siguro, unselfish sila. They valued their country. Yeah. They valued freedom. Nahiling nila siguro ang nakulang kahalagaan na kita kaipuhan, di kita diktahan. Yeah. Di kita maging mga biktima kan mga opresyon, kan mga poderosong mga nasyon. Kita siguro, kung magkakasararo ay pahiling ta, na kita sa taong magkasararo o magtindog sa tama. Opo. Siguro, dahil man kita pwede nindang makaya. Yeah. Siguro, mamamantiniran ta ang sa tuyang demokrasya. Bakulang mo yan. Kung sa hindi, umaabot ng mga panahon. Opo. So mga Generation Z o Gen Z po ngunyan, new generation to po, Mayor Nando, ano po ang gari pwedeng dapat nidang tungkusan sa sabi nga sa pagiging heroes na ikan sa itong mga kababayan, tabi? Well, they have to study the past history of our nation. They have to be familiar on where we got to be today. Because Opo. this did just not come free. May sakripisyong dakulaon ini kung ngunyan baga kita sarong nasyon na demokratiko na may Yeah. libertad. May price na binayadan kita kay ni. Kaya nagbayad kay ni itong mga bayani natin
na tuminindog, na narealisar ninda, na kaipuhan, tindugan ninda ang prinsipyo ng demokrasya. Opo. So, siguro they have to study history. They have to learn and value and emulate these heroes that today gives them a good life. Opo, okay. Mayor Nando, salamaton pong maray. Mabuhay po ang Ligaw City. Thank you very much, Henry. Opo. Marami. Jim? Okay. So, ngunyan bagay ko kita po, Mayor Tay Nando, nin gira, maringan ito medyo nagkurukul pa na, ano ang pwede tang i-relate sa sitwasyon kan mga panahon sa gira na pigampang tangon yan? Medyo bako man sa daga tanggirang ngunyan. Kaya siguro, pero hilingon ta kimaray na ang ding datang nangyayari sa gera. Ang resulta sa gera, ngunyan, apektado ang intilong nasyon. Bako kayo mga panahon, magigera sa sarong lugar lang. So ibang lugar bako apektado. Yeah. Ngunyan, pag nag-iriwal ang mga nasyones, apektado yung tiro. Kaya siguro iwasan ang mga bagay na yan na kaya nagad magkagurugulo ang sa tuyang mga nasyon na hanapon nila ang maray na paghururon na kani magkasurundo sa mga bagay. Pwede naman siguro silang magkasurundo sa maray ng hururon. Kaya man kita kay Puan manggigera. Kasi apektado kita, apektado yung tirong mundo. Opo. So, yan, sabi, BP, mga tugang, Mayor Nando Gonzales, sa mga makasaysay. Sabi niya nga ni kasabago sa mensahe niya, ining mga sinibong magayon o kaya mga pagbuwis sa sakripisyo kana mga konsiderado niya tong heroic kan mga panahon kang gera, pwede taman ining isabuhay sa ngunyan sa pagkipagtagibo nin karahayan, pagserbi sa mga namamanuan, lalo na sinda ng mga leaders na pinagtauhan nin mandato base sa operation na Pailo sa satuyang mga pinag-gobernaran ng mga lugares. Yan, sa BBP, mga dagdag na information with Mayor Nando Gonzales, ang guniang panglungsod, pamamayon ni Vice Mayor Yip David, si board member Patty Gonzales Alsua, and the rest, mga women's group, yung si ex-mayor, si Mayor, esposa ni Mayor Nando Gonzales, si Mayor Linda. ex-mayor Linda Gonzales. Yan, tabi bibigan sa tuyang pagtugay-gay. Gikan digdi sa Ligaw City, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan, kanyang mga Hali po dyan mga tugang sa Syudad Canligao. Hello, good morning. Hello, Migo. Morning, Migo. I-organize ko na. Pundan mo ko dyan, Manong Rick, ha? Si Kwan, Ano? si Joker and Simon Kwan, political tactician, Advisor, oo. advisor. Tapos si Toy Rain ang sarap pa sa mga in-depth advisor. Oo. Si Noel Manalo sa financial. Yan, tamang-tama Si yan. Dr. Chris Gianan, iba pang strategy pag-abot sa sa health. Ano? Yan, tama tabi yan. Okay. 2028 tabi. Pero seryoso, ani. hanggang sa Nasa linyaman, ang Rick na nila, tosong katakamanong Rick, ha? Nasa linyaman po si Jomar Bien, hali po dyan sa 1st District, Albay. Jomar, good morning, go ahead. Salamat sa BP Henry. Good morning sa mga Parantabi Location Tabaco City. Preparado naman ngunyan ang lokal na gobyerno ng Tabaco para sa pag-komemorar kaining araw ng kagitingan, anas ng pakapula ang mga empleyado at sinopisyales kan lokal na gobyerno ng Tabaco. Nakapreparar na sa mga pulis, nakakapot na kang sugakod kan bandera para sa flag raising ceremony na gigibon alas 8 ang pagkada ni unaman digdigabo sa ground sa Bureau of Fire Protection, Philippine National Police, asin di ba pang mga ensya kang gobyerno. Pero bago yan, BP Henry, pinasirang ko suharong kan nagtaonin dakulang onra sa Kabikulan, Iyo. particularmente kan Bicol University. Iyan, taknat College sila of di. Medicine. The best. Pang-apat, Pang-apat, ha? Sir, pangapat si Yeah. Dr.
Dr. Iran Viñas Brutamonte. Anong pangaran, Jomar? Iran as in supigigira ka Dr. Amerika, Iran. Israel. Roger. Bracamonte. Viñas as letter V as in victory. Viñas. Oh. Baka may fiscal Bracamonte. kitan Bracamonte? Aki nang ini ni Attorney Fiscal Danilo Brutamonte. Aki yan, nakababata ko. Sabay kami nakadakula. Kisan ka mabata mo? So aki o so ama? So ama. Tapos ang inakan si Ma'am Olive Oo. na Olive Viñas Oo. Brutamonte nangon yan Mm. na amiga ko man. Pagod ako. Kababata mo man. Si Madam. Dahil, so ama sana. So, ama. Taga ibang lugar si Madam. Oh, okay. Taga ibang lugar. Yeah. Pinasiran ko para interviewon. Oh. Minakaturog pa sa nada. Ay, siyempre, ikaw daw, dahil ka mangiturugan. Talaga. Dr. Iran. Mm. Pati man si Fiscal Brutamonte, minakaturog pa man sana. Nakahuran ko si Olive. Buda huli, Correct, kuan man ngunyan. Kuan man baga, holiday man doy, mang kitrabaho sa piskalya, office, Retired na. prosecutor. Nag-retire na si Nag-retire Fiscal? Nag-retire na? Nag-retire na siya. Ah, A few years okay. ago. Okay. Nag-retire na. Mm. Ini palan BP Henry, si Dr. Dr. Iran. Oho. Dati na ining nagtatrabaho bilang geologist kan kan Philip sa Manila. Matindi, geologist na doktor, ano? Pagkatapos pag pandemic, ruminesign, uminuli digdi. Pero bago siya nag-resign, habang nagtatrabaho siya, nagkuha na siya kang NMAT, okay. so National Medical Admission Test. Yeah. May interest talaga maging doktor, sabi kay ni Ma'am Olive. Mhm. Kan pag-uli digdi, umin-enroll dyan sa BU. Oho. Nakagraduate siya, kaya ba siya sa mga pandemic doctors baka? Oho, yeah. Pandemic Yeah. batch. Nakagraduate siya kan 24. Mhm. Dai pa siya nakasabay sa batch. So, so pag-take ang exam, na huminilang, naghilang. Kaya ngunyan pa siya sana siya nakasabay sa batch. Ayun. Naglao ni BP Henry sa bio, ang NMAT niya 99 plus Nako, ulmo ka sa batana, ade. Kulang-kulang na sa nakidit para ma 100%. Grabe, genius ini si Dr. Iran. Pwede niyo ta. Ano yan? Imagine Jomara, geologist ka, 'di ba? Geologist ka. Ang pig-adalan kan geologist mga arog nga sa daga, 'di ba? Mga daga. Roger. Earth surface, earth movement, etc. Hiro kang bulod, etc. Irarom kan daga yan, ibabaw kan daga. Tapos, ikaw pa ang nakakuha more than 99% sa NMAT? Roger on that. Iba man ang tali ni Dr. Ano si Dr. Iran? Babae, lalaki? Lalaki ni lalaki. si Iran. Takong babae. Pantulo sa apat na magturugan. Takong babae, aram, ano? Iyo. Produkto man ini kan Philippine Science Pisaya? High School. Oo. Pisay yan sa Goa, Camarines. So, Baman talaga pag haling Pisay. May nahiling akong haling Pisay na magiging doktora. kaurong mo sa ama? Gari kaurong ko sa ama. Gari magiging Pisay. Gaysan magiging pride kang malilipot pag abot kang panahon. Sana naman, sana. Oh, gari pati sa ama kan. Pwedeng mag-retire na pag naging doktor rin. Kang kaugwahan. Sana. Sana. Okay, go. Anyway, ano kayo ni? Ini si Iran. Inapot ko si Olive. Ano ta ang naarjanake mo Iran? Ano? So, yun yan. Arog ba lang kayo ng istorya? Tala ko kinakapot ako nga ta Iran ang ngaran ni Dr. Iran. Oho. Originally, Ivan ang ingangaran ninda. Okay. Kaya lang si amigo, si Fiscal Dan, may first cousin na Ivan man ang ngaran kanaki. Di magiging pareha. Pareho sa pangaran. Bila guming ayan, kini buming ar, so kaya naging Iran. Iran, may matuang tugang, ano nang ani kay tusungaran? Ay managpoon. Ang pangaran bako man Israel. Tay. Bako. Israel.
lingaw ko na pero Israel mo na Iran. ay managpon ay tapuro ayan sila magturugang Yeah. na nagtuturo mo niyan tapos na edukasyon nagtuturo sa San Jose Community College pero nag-i-eskwela law yan sa sa UST Legazpi Aha. na abogado. So, panduang tugang, babae, si Ina, nag-i-eskwela law sa UST Manila. Kwan man talaga. Aram mo, dahil nahiling sama, nabugpis ka lang nga maabogado, di ba? So, May nagkwan man, may kamutan, na-inspired man talaga. at talagang maarabogado, BP Henry, Yeah. ang lolo pala, ang great-grandfather ninda, si late attorney Jose Viñas, top 5 man sa bar exam kan mga panahon. Gari natandaan ko iyan ng pangaran na ana. Oo. Attorney Jose Viñas, top 5 Okay. sa bar exam kan mga panahon. Kaya nasa lahi talaga. Opo. Nasa lahi. Mhm. Tapos ang kanguda na tugang kayo, nag-i-eskwela dyan sa bio na PS literature ata yun. Dahil ko siguro, yaw na sa bio, so kangudan. Yeah. Yeah. Ninda. So, nasa lahi BP Henry, talaga, dahil lang niya to na interview mo Yeah. niyan. Yeah. Pero Okay. may Basta na. appointment na Sa kita aga? dahil sa Schedule mo sa aga? Alas 8 ang aga ng appointment na interview kay Dr. Iran Piñas Brutamonte. Ayun. Okay. BP Henry. Sige. Pride kang Bicol University, pride kang Kabicolan, number 4 sa natatapos pa sa ng board exam para sa mga doktor. Jomar Bien District. Salamat, Jomar, sa report. Halid dyan sa luwas. So, live tayo sa Facebook, Noy. Sa Facebook, di ba kita naputol? Di ba kita naputol sa Facebook, ano? Nag-off sa kuryente, tama-tama. Pagkatapos kang report ni Jomar, napalsok sa transmitter me. Pero sa Facebook, live kita. Nandiyan sa Facebook pa tayo. Di ba kita naputol sa Facebook, tabi? Jerome, di ba kita naputol sa Facebook? Continue kita sa Facebook. I-continue talang kung sa Facebook yaong kita eh. Di ba? Yaong kita sa Facebook, Noy? Yaong kita sa Facebook? Yaong kita naputol sa Facebook, ha? O, sige. Sa radyo lang, pangyayari sa maabaka. Ano nangyari sa transmitter? Nag-tip up sa kuryente. Dahil man, ha? Di ba? Pasensya na po ka mo, ha? Nawara sa radyo so DCGB. Nawara sa transistor ninyo. Sorry? Natalay kita nagpalsok dili. Talaga? O di, si basta diretso lang kita, ha? Alright? Sige. Pangyari. Hello, Jomar. Hello, BP. Yeah. Live ka pa din sa Tabaco sa 106.9. Sa Facebook kaya nagkuha? Sa Facebook nagkuha yan. Sa Roger. Facebook nagkuha yan. Okay. Yan lang sana tayo. Sige, thank you. Alright, o di padagos kita dyan tugang sa 106.9 WGB Tabaco City. Naka-live mangyari kita. Pero sa radyo, mga tugang sa AM band, 729 kHz. Naputol tayo, ha? May problema sa kuryente midigdi sa Imperial Court. Pero tama generator po kami. Okay? Bueno, sandali lang Joshua. Mga tugang, aramontar mo na lugod ang report ni Joshua. Hali po dyan sa luwas bago po sa iba pang mga pangyaring ngunya na pagkahap-aga. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Joshua Bino, nasa linya. Good morning, Joshua. Ay, wala pala si Joshua. Taday man kita, Sara. Yan pa si Joshua? Yan pa? Nandyan? Tapo lang na sa cellphone na sana. Kaya bang pala day niya ako madadangog eh. Sandali lang. Sandali. Tangani po nasolban sa tuyang aldaw. O Joshua, hindi ka na lang off kita sa radyo pero live kita sa Facebook boda sa WGB Tabaco City, ha? Alright, sige, go! Yes, BP Henry, good morning. Good morning sa mga parantabay. Pinagkonektar ni Governor Noel Rosal ang laban kay itong panahon kontra sa mga Hapon buda sa laban man ngunya na presenteng panahon ta BP Henry konsain sigon kay Governor Noel Rosal ang laban ngunyan iyo ang kontra sa korupsyon and laban man sa namamatian ngunyan na krisis dahil sa halangkaw na presyo ka na produktong petrolyo. Si Gobernador kaya tabi BP Henry saro sa mga nagtaonin mensahe katakod kay ning nagpapadagos na aktibidad digdi sa Bicol University ining
Lakad Kalayaan 2026, mga aktibidad ini na pinag-organisar kan Armed Forces of the Philippines bilang pagkomemorar tabi BPNRE sa araw ng kagitingan, pagkomemorar duman sa mga bayani na Pilipino na nakipaglaban kay itong mga nakaaging panahon. Medyo huralaba lang tabi ini BPNRE, live naman pa lang kita sa radyo, nagtanong dahil sa kuyang monitor. Yeah. Huralaba lang tabi ni BPNRE, pero dangugunta na kompleto na mensahe kan sa toyang gobernador ngunya na araw ng kagitingan. Alam nyo ba na yung mga araw na yon, hindi lang sila ang nakipaglaban. Mga ordinaryong mamamayan, mga mag-aaral, mga magsasaka, ipinakita ang kanilang katapangan para ipaglaban ang ating inang bayan. Sana ito ay magsilbing inspirasyon sa ating lahat na ang kanilang ipinaglaban ay hindi masayang. In this present time, we have also our own battles. Diba? Marami rin tayong mga ipinaglaban. Ang laban sa korupsyon, criminality, insurgency, at siyempre ang kahirapan. Pero kung ating palaging titingnan at palagi natin papahalagahan ang ginawa ng ating mga magulang, ang ating mga bayani, lalo-lalo na yung mga veterano, na kaya natin pag ang ating puso, ang ating pakipaglaban ay dapat para sa ating mga kapwa Pilipino. I encourage each and everyone that all of us has a role to play dito sa ating presenting henerasyon. Kailangan ang ating pakipaglaban, alam natin na ito ay para sa kaayusan, hindi lang ng ating mga sangay ng ating mga gobyerno, but ang ating bawat Pilipinong pamilya. Nandito tayo ngayon, maybe we are not too many, but we represent the people of Albay at iba't ibang sangay ng ating gobyerno para ipakita muli na nandito tayo, handa rin ipaglaban ang ating mga presenting problema at dapat na mga inaharap natin para mas lalo umunlad ang ating lipunan. My presence here is a manifestation of my commitment to every Albayanos to fight also for our government sa pagpapaayos ng ating lalawigan, sa pagpapaayos at diretsos ng bawat mamamayan, na iyon ang punot dulo bakit ang mga sundalong Pilipino noon nakipaglaban sa mas lalong magpuwersa ng Hapon na alam natin at that time wala tayong kalaban-laban. Tinawag nating araw ng kagitingan because this is the trait of every Filipino. Tayo lahat nakakaisa para sa kaayusan ng ating bansa. Sa ngayon po, alam natin na marami tayong hinaharap. Nandito na naman yung ating problema, yung fuel crisis that is daily. Apektado tayo lahat. Pero sana hindi ito magsilbi o hindi ito maging rason na tayo lahat ay hindi na gumalaw. Kailangan mas lalo pang pagibayuhin natin ang ating trabaho, ang ating sinumpahan sa pagiging kawani ng gobyerno. The people, maraming umaasa sa atin. Tandaan po natin yan. Ang bawat sundalo, bawat sangay ng ating interior local government, bawat local government units, meron tayo na dapat kumpanan para hindi masayang ang ipinaglaban ng ating mga kababayan noon. So again, in this present time, this is what we are. We have to fight for our democracy. We have to fight for our families. Ulit, sa ating pagunita ng araw ng kagitingan, ito ang simbolo ng pagiging Pilipino at ang ating pagmamahal sa ating bayan.
Salamat po. Mabuhay ang Pilipinas. Ayan, tabi, BP Henry, ang naging mensahe ni Governor Noel Rosal sa atubang kairing mga partisipantes, tabi BP Henry, digdi sa nangyaring Lakbay Lakad Kalayaan 2026 pagkomemorar sa Araw ng Kagitingan ngunya na April 9. So yan tabi BP Henry, ang dagdag na sitwasyon halidigdi sa luwas. Josh Pabino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Dyan na yan sa compound kan Bicol University, no? Ginigibo ang aktibidad mga tugang para sa Araw ng Kagitingan. Alas 8:09 na, oras po sa Pilipinas. Nasa linyaman po si Angel Mustasa sa dagdag na report. Good morning, Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa kayong mga paraantabay. Nagpadara na VP Henry ni sa Simbagan ang manihamiento kan Imperial Rosemont Heights Subdivision. Napermado yan VP Henry kan sa indang project manager asin sa indang operation head na si Engineer Federico Gumiran Jr. Manungod ini VP Henry sa ipigpaabot tama na concern kan mga nakalihis ng mga semana. Manungod man sa agrangay kan mga residentes na nasabing subdivision VP dahil sa problema sa supply nin na tubig na nangyari o pinunan pa ka na na-experience nin dapoon kan taon na 2019. Sa nasabing surat VP Henry, ako ninda na may siring kaning problema VP po pa kan 2019. Alaga di piglatag VP Henry digdi ni Engineer Gimiran, itong mga concerns man, mga hindi po mga lakdang, tanganing masiguro man na may nasusuplayan ng tubig itong mga residentes dyan tabi VP Henry. Ang kaibahan sa mga salient points sa ipigpadarang surat at sintasimbagan ngani, kana nasabing opisina digdi sa DCGB, gabos sa mga residentes dyan VP Henry sa nasabing subdivision, nakakakuha ng direktang tubig halis sa indang sources underground dahil nga ni sa kawaran ng tubig duman sa tangke VP Henry na enot ng natumba kan taon 2019. Every quarter man da VP Henry ang kontraktor kan nasabing patubig din sa lugar ang pigilinig ang mga pipes sa nganing masiguro man ang efficienteng distribution ng tubig. Since ngaya hali ngaya sa natural source ang sources ngayon din ng tubig dahil may ibitara na may mga minsan may kakulangan ng tubig na tiga-ako ninda na nakakapiktar inito sa indang residentes. Bilang aksyon man kay ni VP Henry, nagakonduk kasi ni na deliveries ng tubig duman sa mga apektadong residentes at mantang nagkakaigwaman sindani na proseso para sa pagkakaigwa ng long-term solution. Sa nasabing surat VP Henry, ipiglatag man ni Engineer Gumiran na sa developer na daiman pinangaranan at senteng nagdidrail niya din po na pigapod na panduwa na ini VP Henry bubon para magkaigwa ng duwang na sources ng tubig kasabay pa ang konstruksyon ni na elevated water tank na maserbing water storage. Ipinaluwanag VP Henry ka nasabing opisyal na naantala ang pag-award ng kontrata ang pagkondukta ng drilling as in konstruksyon ng water tanks dahil sa kanakalis ng mga taon naka-experience sa katanin pandemic as in may financial as in VP Henry hindi na problema. Alagad sa ibong kaini, padagos man sindang nagsusupply ng tubig sa mga apektadong residentes sa nasabing subdivision. Okay, ang gusto kong maraman tabi base sa statement ninda, na rin mapabugta kanyang kitangke, talo yun na baga yan? Yun nga VP Henry, kaya di VP Henry naka-indicate sa ipigpadarang surat ninda and wala ang hapot man nga ni ko digdi VP Henry kuno arin man matatapos itong drilling kan pinsabing panduwa ngayang sources ng tubig dyan sa indang subdivision. Iyan ang hapot pa. Masurat naman kita. pero karawan sana. Pero at least pero at ang punto to dyan tabi Angel nakuha sulado nila na ipaliwanag nila so side nila regarding yan. Tahaloy tang pigahalat yan. Opo, VP. Tapos kaso kabanggi, may nakahuron ako duman VP Henry ng mga residentes. Opo. Ang taramon niya VP Henry, poon da VP Henry kan na nai-ere ito digdi sa DCGB na concern, dagos-dagos na da VP Henry and bulos man kan tubig duman sa indang mga gripo. Ayun, very good. Sabi niya VP Magayon Henry, yan.
dati ngaya may oras na ibig tatalaan sa pagpabulos ngayon ni na gripo, pero ngayon ba kung ito nakakasakop naman sa gabos ng mga residentes. Pero ngayon ngunyan, dain na ngayon idating ko palasukan tubig. Kaya ngayon, dakulang pasalamat ni na Opo. kung ngayon ka na ipaabot ini sa DCGB, nagtultol na lugod ngayon ang supply ninda. Pero ang kaputan ninda depende, nuarin matatapos itong drilling kan na panduwang water source. Tama. At nuarin man matatapos itong konstruksyon sa nagsasabing dugang o ining to water tank sabi VP Henry. Okay. Aha. So yan VP Henry, ang mga follow-up naman, mga sideman iyan kan Imperial Homes, ining Imperial Homes Corporation, particular na ining issue dyan sa Imperial Rosemont High Subdivision sa Barangay Estanza, Legazpi City. Angel Mostaza, DSG. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa luwas. 8:15 oras mga tugang sa Pilipinas, asin po sa DCGB. Hello, good morning. Good morning po, bossing. Hello? Hello? Sandali lang, nagko-connect pa. Connecting. Ay, naputol. Hello? Hello, bossing. Naputol. Humihina. Siya may depensa. Signal to, signal ninda. Sandali lang. Kaya gadugduwa kaya ang connection ko eh. Okay na. Sige. Si Ning manong Rick na ini. Kung ano, pinadala sa kuya na trabaho. Nag-organize si Manong Rick kay ano yan task kan mga pagiriba. O bueno, 8:15. Hindi man ang break na ini Si Joe Cuerda sa campaign promotion. Sa campaign ng Noel Manalo, Realistic in Finance, Toy Rain, Strategies and Tactics, Dr. Chris Gianan, Advocacies and Civic Campaign. Campaign. Yours truly, campaign manager, Ron Ricaport. Big Pogma mo naman ako manang Roka. Baka, sa bagay, girima mo muna kaya di si Rondon kung yung trabaho niya. Hello? Hello. Good morning! Good morning, Paddy. Yes, Madi. Good morning. Pwede i-update mo sabi, Paddy. Off there. I-off there ko ang DCGB. Hello? Apo, yeah. Wait. Okay, you are now off the air, Madi. Ano po? Profile? Napon mo itong nakatindog ako duman. Isang profile ko eh. Pag i-click, at saan na nga, anapon mo sa profile picture ko, nakatindog ako. Tapos, siguro akong nakatukaw pa na, kuhan. Alangan man, siyempre, alangan man na Junapolis o Ronald Balo. Siyempre, Henry Maceda ang profile name ko, ang Facebook name ko. Malait pala. Mapadara ka sa Messenger. Hanapon mo itong, i-click mo sa ngaran ko, igwang nakatindog duman na naka-blue shirt ako eh. Mailing mo man sa pando ko, naka-blue shirt ako, likodan ko, pintuan kisimbahan yan. Ata Henry Maceda nga ni. Alangan man na Mario de la Cruz. Madi, tultula Madi Tultula. Bata ikang Madi, bata ikang pigasan ko dyan sa Rapo-Rapo. Okay. Nakuha mo na po. Ay, tama. Oo. Ihanapon mo itong profile picture ko tabi sa Messenger. Picturean mo. Aya, nagdangog ito permi. Permi nagdangog ito oral daw. Ako bagat po, nalasing ko na ka pa. Didira ko nga na radyo sa harong, tadig sa tindahan, mapagalo ng paghanap. Ay, salamat na maray. Baka iba naman ang itara mo, naalasing ko dahil pa ako. Tigura, santa ka. Di. Nakuha mo na tabi, Madi.
picturean mo sa buhay mo, isend mo sa ko, ta ipadara ko naman ha. Okay. Okay. Opo, Henry Maceda po. Nakatindog ako na naka-blue na t-shirt. Ang likodan ko, garo pintuan iyang kisaro sa mga churches duman sa Rome. Kaya, Yan sana. iya po. Okay. Okay. Bye-bye, Madi. Bye-bye, buddy. Okay. Oh, siring man tabi, Madi. Okay? Okay. Bye-bye. Thank you. Bye-bye. Hello. Hello, Magmo na ako pag nakahurong ko mga maedad na. good morning. Good morning. Padagdag mo tabi kay Manong Rick. Ano da? Socials and gatherings. Social in gatherings. Si Spaghetti Girl. Siyang in charge ani. Tama ito. Social and Gathering. gatherings. Spaghetti girl ang in charge. Yo. Okay, good. Okay. Sarawa yun. Nadagog mo sa speech ni Gob. Nadangog ko baga? Magayon ng bagade. Yeah. Simple sana. Yeah. Ikaano man masasabi mo sa mga bayani taka ito? Ang masasabi ko, Migo, kung sa mga bayani pa ka ito buhay ngunyan, gururango na sinda. Baguhon mo sa boses mo. Ano? Practice na yan. Practice na. Practice? Opo. Ito na. Ay, nasay mo. Pastidyo. Sige tayo. Bye-bye. Magurulok lamang kita ngunyan na kanini ngunyan tabi na Henry M. ano ni araw ng kagitingan. Di inuumaga. Pagyari, sandali ta. Limbuel Lipino, nasa linya. Good morning, Limbuel. Yes, BP Henry. Good morning. As in, good morning mas sa mga paraan tabay. Uri, hali sa basura. Ini BP Henry, magiging posible naman yun yan sa syudad ni Legazpi. Makalihis na pigpaparikas kan gobyerno kan syudad ang mga proseso para sa pagbukas kan mga pyrolysis facilities sa Barangay Taysan. Sa entrevista kan DCGB News, sinabi ni Chairperson kan Committee on Environment Protection Councilor Charlton Lahara na nasa advanced stage na ang mga preparasyon. Kabali na ang pagproseso kan mga permit, sa pagpakarahay kan mga tinampo, as in pakikoordinar sa mga nanunungdan na opisina. Tanganing matapos na ang pasilidad na iyo ang maproseso kan mga basura kan syudad, as in gigibuon ining charcoal brick, BP Henry. Initabi BP Henry ang tingog ni Councilor Charlton Lahara na may kinaraman sa nasabing pasilidad. So this pyrolysis facility, yun yung mga pwedeng ma-convert yung trash into ash. Yes, para hindi na malaki yung nako-consume na space doon sa bangkerohan. So pag pag nabawasan, so unti-unti na siyang binabawas. And then eventually, mabawas yung mabawas na yung nakalagay doon. So mas maganda. And then yung ash, if I'm not mistaken, pwede rin siya ma-convert to bricks. So, pwede siyang magawa. Magiging ingredient siya. Magiging ingredient yung ash dun sa bricks na gagawin. Yan, tabi BP Henry, ang tingog ni Councilor Charlton Lahara. BP Henry, tigmamaot man na mabawasan ng mga maraot na epekto sa kapalibutan at magamit ang basura bilang alternatibong produkto o mapagkakakitaan man kan syudad. Magigirumduman na nagrereklamo ang nagkapirang mga residente dahilan kan mga mabataon na paros alis sa nagkapirang MRF sa syudad na pigatribuwersa natitipon na basura as in haluyon na pagkolekta, BP Henry. Uli kay ni sinabi ni Councilor Lahara na nagdagdag man sinda in mga bagong dump truck as in yani na maparikas ang pagkolekta as in maibitara ng pagtambak kan basura na pwedeng magkausa ng peligro sa salud kan publiko as in panahon na tanganing amyendahon ang existing waste management policies ngani na maging epektibo as in tama sa presenteng sitwasyon kan syudad. Yata DDT Henry, ang dugang na pareta dito sa Lipino, DC, JD News. Salamat, Limuel Lipino, sa report. Hali po dyan sa luwas. 8:24. Good morning, tabi. Nasabi kan ni Sir Tony, magiting na pagbati bayaning Henry. Wala
Araw ng Kagitingan 2026. Happy listening to Max Burak, Harold Espartines, and Bert Serrano. Yan ha. Max Burak, Harold Espartines, and Max Serrano. Yan. Magayon. Good morning, Tabi, mga busing. Good morning, Tabi, mga busing. Salamato na maray, Tabi, sa sendong pagtutok. Dili po mga tugang sa satuyang programa sa Anhapot sa DCGB Radio. Okay na ba? May nag-aapod pa. Sandali lang ha. Good morning, Garaya, kay amigong Max Burak, Harold Espartines, and Bert Serrano. Hello? Baby. Yeah, good morning. Ako po ang camping manager mo sa Tabaco. Gary. Malipat na ako ng rehistro. Diyan na ako makakubuto para sa'yo. Mabuhay, BP! Pondoan mo ako ha. Bye! Bye-bye. Alright. Sandali lang. Papawid ng 8:25. Mga tugang sa DCGB. Si VP Henry Maceda. Sa dami ng kung anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa, nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maaring tumama tulad ng sakit ng atay, dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Wag naman. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Wag sa Sa bayan ay tunay na kaibigan. Tulad ng fatty liver, mga kababayan, huwag pabayaan ang kalusugan ng atay, proper diet, exercise, at ngayon meron ng Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid ito, may silimarina, may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pa ang Pro. Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa proteksyon, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay, maring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maring maging support o makakatulong sa treatment ng iba-ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pa ang hanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro liver, protection, pro health, pro treatment. Basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Ang Liver Aid Pro available mga tugang sa Mercury Drug, sa Watson, South Star Drug, and all leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Tama. Alright. Good morning kay Sir Tony Reyes. Sabi, amigo, dahil ko napansin sukon mo missed call mo Alright. Sige. Mabalikan hapot. Magalipas kan mga patalastas. 8:27 na. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. An oras hatod sa Indo kang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Ang ubo at hika hindi na pinatatanggal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex.
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta Lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Hanap mo ba yung kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix na tataglay ng bisat galing ng lavender extra na sumusuporta sa masarap na tulog, collagen para sa matibay na buto, glutathione para sa kutis, amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level at iba pa, sugar-free, stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro, silimarin na, multivitamins pa. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liverade Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liverade Pro. Liver up na tayo. Liverade Pro. Mabibili ang Liverade Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is a generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mampangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 200 pesos SRP lang, may 2.5 litro ka na. Bangis na tama! Ilabas na ang bangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026. For DOH, sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mampangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 200 pesos SRP lang, may 2.5 litro ka na. Bangis na tama! Ilabas na ang bangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026. For DOH, FDA, CFRR permit number 1748S, 2024. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa suli. Anom na dekadang nang nagsisilbi, nin may pagmakulog, asin nagahatod, nin magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot, kan sa indong mga pangarap, 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Kurbaran, ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o narakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos sa deposito, naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Tuhod, siko, baywa,
Ay! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang French fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Alam niyo ba kung bakit marami ang mga taong umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang kanilang mga sakit? Ayon sa dalubhasang scientist na si Dr. Linus Pauling, two-time Nobel Prize winner, nilabas niya ang kanyang discovery in 1936 that you can trace every sickness, every disease, and every ailment to a mineral deficiency. Ang ating katawan ay kailangan around 80 kinds of minerals para lagi tayong malakas at hindi basta-basta nagkakasakit. Ang mga minerals na yan ay makukuha lamang sa HCI-CMD or Cell Mineral Drops, natural, safe, economical, kompleto at balanse na siyang kailangang ibalik sa ating katawan araw-araw. Kaya naman sa paggamit ng HCI-CMD, marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. For more information and free health consultation, visit CMD office at 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. At Top Denver's Computer Shop. You may call or text 0939-904-0717. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Thank you, girl. Balik kita mga tugang sa programa. Sandali, lang paringal ha, ta may reaction. Hello, good morning. Hello? Hello? Hello, good morning. Hello? Nawawala, bumabalik. Ayan, sandali lang ha. Aramon mo na ang report ni Paringal Armario. Hali po dyan sa luwas. Good morning, Paringal. Buhian mo. Good morning, Pade. Kung dati, murosot ang iba. Ngunyan, kadakla na ka-smile. Ang mga tricycle, taxicle operators and drivers, di sa Legazpi. Pwede. Ngunyan aldaw. Dahil nagpakakumbra na kan 5,000 na ayuda sa gobyerno nasyonal. Wow. Sa bahagi kan DSWD kasuhapon. 2,400 na mga rehistradong tricycle, taxicle operators o drivers na benepisyaran kay ni. An magayon pang bareta dahil sigon kay City Councilor Attorney Bots Lucila, Chairman kan Committee on Public Utility sa Legazpi, may masunod pang 1K. Yeah, totoo. Pero sa mga masunod naman aldaw. Sa ihahabol na sa naini kan city government dahil inatabagan sinabi man ni Mayor Siam Ismael na iyo man ini ang counterpart kan LGU Legazpi para ma-augment man lamang ang pangangaipo kan mga tricycle, taxicle operators and drivers sa kakulangan kan sa indang dilensya kan mga luminays na aldaw pagpo na nagparalangkaw ang presyo kan gasolina. Kaya ngunyan ang kadaklan kan mga operators and drivers and tricycles and taxicle digdi sa Legazpi perming naka-smile. Posibleng wampa yan. Ano ba dahi mapasada? Taigwa pa? Pagkasarang si Manay na eh. Mahal ngayon gasolina. Kaya ayos ang buhay. Sobrang 2,000 ito di ba? 5,000. Ay, dahil sobrang 2,000 sa tao sa natawanan. Di ba? Kaya 2,400. Sabi ba na may hisham kan may interview o ito naman si Manang so 1,000 manahali sa city government. Ito nga pagsabay-sabay nga nga yung igulamang kinatatada pa. May pigahalat. Kaya medyo good mood ngunyan sa mga katugangan ng tricycle and taxicle drivers, operators. Kaya sa pag-observar ng ngunyan, naka-smile. Naka-smile. Always smile. Okay. Dapat man. Ayan, sabi, padayan informasyon padigdi sa luwas sa Alarmario, DCGB. Salamat, Paringal, sa report. Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Kaso hapon, binisita daan ni Governor Noel Rosal, mga tugang Sugilikaw. Nagharap po talaga ang mga tao kung noorin nga matatapos ang tulay na ini para maagihan na. Nahiling ko naman sa DCGB News Online sa post si Engineer Warren Azotea, si Director Gaddafi Tanggol. Napig-inspection mga tugang antulay, napundo ba ang trabaho kayan? Ano man ang gadoso resulta rang nangyari kung nata mga tugang napundo mga tugang ang patrabaho? Importante na masabutan tayo nita ginastusan niyang $1 million pesos
na kantidad mga tugang kan sa tuyang gobyerno, dapat napapakinabangan iyan kan sa tuya tabi na mga kababayan. Ano? Didi po mga tugang sa probinsya kan Albay, asin po lalo na iyan ang mga barangay pasiring po diyan sa Kilikaw, Alcala, di ba? Pigapudan ko si Governor. Ito, nandito si Governor. Ano, baka busy ang Governor ta. Mayor! Mayor! Governor! Marinaga po! Araw ng Kagitingan, Henry. Yes, nahiling ko. Galing ko lang sa BIO. Oo nga. Para sa lakad and program commemorating the Araw ng Kagitingan. And by the way, this is also the fall of today also is the fall of Bataan, di ba? Opo. Nakipaglaban ang mga sundalo na Pilipino at Amerikano. Opo. Pati na sa mga ordinaryong mamamayan, ng mga mag-aaral, sa mga magsasaka. Kaya memorable itong araw na to. Nadangog ko tabi kasi bago gubso sa imong speech live digdi sa DCGB. Nasarap pa lang sa korap na pigasabi mong laban mo ang laban kontra sa korupsyon. Ano? Base sa speech mo sa bago, ha? Yeah. So yan yung mga present battle ta. Yeah. Yan. Siyempre, kahirapan. Yeah po. Live ka po kasi bago, Governor. Sa tuyang programa. Thank you. Thank you. Opo, okay. Taga-Bustambi, salamat. Yeah. Okto batan muna kami. Yeah. Rapo-rapo. Opo. So, with this, ang araw ng Kagitingan po, anong hiling mo? Paano mo anong gari dapat leksyon na dapat ang makuaduman sa laban na ito kumpara po sa panahon ngunyan, tabi, Governor? Well, sabi ko nga, dapat, ito pasayangon, so ipinaglaban kan mga kababayan taga ito. Lalo na sa mga veterano. Sa pagiging dapat, ang sa tuya, man na sektor kita, pamusa na ang gobyerno or sa publiko, dapat maski sa privado, let us practice good maray na pagtatrabaho, good governance, and ang sa tuya dapat na sinseridad na makatapang. No? Alam mo, this time of crisis, digit ang mga measure ang sa tuyang pagiribanan, ining sa tuyang pagtsaga, silang sa tuyang sabi nga ni pagkasararo. Opo. Good pinagkukonsider na nga barakan komunidad na dakulang grupo ini na Generation C, ining Gen Z ngunyan. Anong hiling mo na dapat gari tungkusan kan mga nasa Gen Z ngunyan na henerasyon sa sinabi pong aktibidad tango niya na Aldao? Yes, kasi ining mga kabataan, ining ipinaglaban ta. Yeah. Di ba? So, dapat sila mismo man mag-iro. Di ba? Then, sabi nga ni, they are the hope of our motherland. Pero, ang importante digdi is, pa dapat aram mo na ang paninindugan. Yeah. Opo. Dapat kita maray na edukasyon para sumabot ng panahon sila man ang masaralida sa tuya. Diba? Yeah. Opo. Gob, kaya ako nagapon po sa imo gusto kong aramon, ano po si resulta kan inspection mo sa Kilikaw Bridge kaswahapon tabi na pighapot ini kang publiko, ano daan nangyari man ang ganda sinabi ng tulay? Yeah, actually, Henry, nag-visit ako duman dahil medyo nareparo ko. Halos mga rural daw ako nag-3rd district. Opo. Dahil man kinagatrabaho. No? So, nag-investigar kita, pinayaan pala nini kang subcontractor. Ako na nga sa contractor, subcontractor. Nako. Nagkaigo baga, ang contractor ka is Sunwest. Opo. Nagkaigo baga sinda, dineclare sinda na dineclare baga sila kang DPWH. Kang government. Opo. Na ini may kaso. So, nagkaigo i-boomerang effect. Ini pinayaan lugod. Ang problema, Henry, paano nakitangon yan? No? Yeah. So, aram mo, Henry, kung maraman ini kan mga tao, no? Kaya importante ito pag dumako lang ito na mag-picture taking kita dahil. Oo. As a matter of fact, inipata si Director Tanggol, si D.E. Warren Asotea. Yeah. Dahil kapalitan ni Henry, 2024 pa. No, pero na under the DBM, 2 years lang yan. Opo. Pag di mo tinapos yan, Henry, ibabalik yan, automatic. Ay, nako. Sa treasury. So, ibig sabihin, Henry, nag-expire na han. Yeah. So, nahiling ka naman, sabi nila, allegedly 82%, ha? Pero sa rupa sa nabaga, 4 lanes yan. Iya po. Sabi nila, let us give them the benefit of the doubt, ha? Pero 82%, sabi nila. Pero sabi ko nga, sana, mas kailangan mo ito sa saro, mapalaga natin sa loob, para magihan. Pero di pa lang pwede karong kang kadali. So, ngunyan, nag-request kita
na kung ano ang dapat ang nindang gibuhon. Tawag kita ki-report. Opo. So sa Nguyen Henry, mapuna naman kita, nag-aganda sila kaya Disolan na 56 million. 56 million para makumpleto na yan. Ayun. O, yan ang medyo madugo-dugo na naman, Henry. Nasa middle of the year kita. Na kung di kita makakuha ngayon, Henry, I'm sorry to say, Yeah. na 2027 pa ini Nako. kung mapunduhan para sa General Appropriation Act. Araw man sa pagbaga, we work on the budget. Yeah. Opo. Aram-tama mga Henry, ang DC Chair, so ma-budgeting pa sa ngayon na July, ang Kongreso. Diba, Henry? Yeah. So, ang ibig sabihin, Henry, pag di nalago niyan, so, ang program mo yan, dapat may sabay yan para matapos sa ngayon na taon. Kaya ngunyan, actually, may plano kami ni Director Tanggol na magduman mismo kay Secretary Vince next week. Ayan, very good. Papakiulay ko ni Henry. Papakiulay ko ni kay Secretary, please. Oo. Sabihan ko sa iya, kung pwede ang mga albayano, pag-usa natin na kulang issue na naman ini, pero grabe na ini. Mawawala ng pasensya ka na yung mga tao. Opo. Kaya maduman mismo ako next week, nagagad akong nagagad kami appointment kay Secretary mismo. Opo. Ako mismo maduman para agad doon sa iya kung pwede may login ngayon 2026. So 56 million na request kang second district kang I see. DPWH. Ano pang sabi ni Director Tanggol kan DPWH? Kaya daw inagari mismong sindatot matutukan ang sitwasyon na yan? Pagaling ko, kaya yan, matatapos na. Ang importante sa kwarta. So, yeah, Pag kita mabudgetan. na sure, kasi kung yun, Henry, abandon Di ba? Terminated yan Yeah. Meaning, dahil ng contractor yan. Yung baga ang sitwasyon mo yan. Kaya yung baga pinanat po mo yan. Nakulong kita mga terminated na mga project ang Sunwest. Opo. Sa Cagraray. Sa Batan. Maduman nga ako ngayon sa Batan. Nakulong kitang terminated. Pero ano dapat ang mga albayano? So mga padi, so mga businessmen, ano nangon yan? Terminated Pasalong problema. Ayun. Sige lugod ang baha. Diba? Sa sunday na tapos. Opo. Okay po ang baga mga lagang mga soil protection. Alo na duman sa Ridge Road. Yeah. Yung baga sa bata, nagareklamo si Congresel. Kaso kang Curacao, makukulpito ngayon taguran. Dahil baga ki-strip rock ito. Kaya ini ang pakiulay mi na dapat Mapadagos? kung tinerminate, dapat ipadagos. Pero kung tama ba, kung Secretary Disolan magdesisyon kan, gani mas mapapadali, although kayo po nalaki budget para sa taon, ano? Pero kasi, Appropriations. Henry, kakulang desisyon ini Oo. Ano ini, award na so nanggana, ano ini, award sa second placer. Oo. Or ano, i-rebid. Ayun. Or i-renegotiate. Opo. Kaya dapat makaulit sa Secretary. Ayun. Opo. Governor! Governor! Bako lang po ito. Ito pong duman ka, Henry. Dahil may problema. Yeah. O, pagkasabi mo sa tao, nagduman ng gobernador para nahiling, may dakulang itang problema. Dahil nga na inabandon, terminated, Opo. so kwarta pa binalik. O, kaya na naman na kwarta. Mahanap. Pag di kita nag-iriro, Henry, Yeah. ma-Christmas na naman, ma-anniversary na naman yan. Nagkaroon nga na ako sa hapon, pasugma Henry Duman, aram mo, barangay captain ba ko, pigi po nanay na tulay. Oho. Anyway, Henry, salamat tabi ha. Yeah. Salamat. Yeah, opo. Governor, ingat po kamo. Salamat na maray tabi. Mabuhay po. Salamat tabi. Opo, thank you so much. Mga tugang Governor Rosal, tayan ang saro sa concerns ta. May kinaraman po sa tulay na. Tapig pa para harapot man kita kayan kan sa tabo kung paano tabi magagamit ang sinabi ng tulay. So, may request pala additional 56 million. Yaw na yan, mga tugang, ang hanapon na sa natabi ang tamang solusyon. Di ba? Dahil na hilingon sa kung ano nangyari dyan, paano yan nangyari kayan. Ang gigibuhon, maghanap na lang gisolusyon para po mga tugang magamit ang tulay. Importante yan na mapagkinabangan kan sa tuya ng mga kababayan. Lalo na po na tapag buminalyo ka sa tulay na iyan, pagbalyo mo is Kilikaw. Tama, Ronald? Kilikaw. Alcala. Pag luminuwas ka dyan sa Alcala, pasiring iyan, pag nag-left ka, going to Barangay Salvacion. Paluwas anduman sa Salvacion Daraga. Paluwas yan duman yan. Then luwas na yan sa National Highway. Pag nagtuo ka, ang luwas ka ang mga tugang pasiring yan sa Barangay Mabinit, Matanag, Matanag, yan mga barangay na yan, Mabinit, Bunga, Matanag, Buyuan. Luwas yan, dyan po sa may gas station, tabi sa National Highway. So, importante hon yan, mga tugang na koneksyonan. Takan ako ito, Ronald, nag-aagi ako dyan sa spillway. Di bang kitulay dyan kayo spillway? Pag minabaha, matabok ika sa spillway.
Nag-ano ka nga dyan, Henry M? Di, nag-reporter tabi ako sa... Aluyon akong assign sa daraga na reporter. Pigil ako kung pag may nangyari dyan sa ibong, mabalyo ka. Spillway ang kaito. Ikaw pa dyan sa ibong kaito kanso o tubagang. Ano nga ito? So, isarog pulp. May isarog pulp dyan kaito. Ngunyan, binugtakan kitulay. Medyo, yan natulay ko ta. Nasaro sa mga breakthrough iyan. Mga tugang para mapakaray tabi ang serbisyo kan gobyerno sa tuyang mga kababayan. But halang kawon, actually magayon ang pagka-design eh. Halang kawon, mga tugang ang pagka-design, mga tugang kantulay. Kaya, di siya abuton kibaha, no? Di siya abuton, igwa pa nga ni palang kisaro eh. Dapat, anyway. Ugaring ang gobernador pasakay sa barko, pasiring da sa batan, ano. So, to sa may, uyan sa may UST, may, igwa pa ba kanya Ronald, di ba? Di naman akong naling nagtrabaho, tabi, UST, tama. Bugtong Road, halidigdi sa may Bicol Memorial Park. Pag wala mo, matuo ka, tabi, igwa dyan, mga tugang ki ano yan, tulay, tabi na punduman. Ako, selling ko, I do not know kung tama sa kuyang basa, tama na itong pigigibok ang gobernador, na ang pag napundo, hanapan kipagi para mapadagos. Ano, di ba? Para sa itong kung paano napundo, mga tugang etc. Parte ng kang istorya, paano na parte na yang kang buhay kan sa tuya tabi na ano yan, kan sa tuya tabi na sistema ng gobyerno sa Pilipinas. Tapano ka nagkaigwang mga isyu, nagkaigwang mga problema kaya napundo. Kang pinundo, lalo na mga tugang na napinggin sa kadakol na mga proyekto sa palibuta. Kaya, ang important ngunyan, hahanapan na sana yan. Hanapan ki solusyon kung paano mapadagos ang proyekto. Hello? Yeah, morning. Yun na buktungan, ongoing. Ongoing? Oo, madali na yan, BP. Mga siguro 1 month pa. Pwede na nagyan. Tapos tumento na. Yun na? Excited ako Shortcut magaan. Tamilitong book. Totoo lang. Di ba? Ano na itong book? Di ka na masyado magpapara, ano yan, magpapara, halawig kiikot naman sa bugtong. Di ka na ma-shortcut. Ang tumbok na kaano, kaya yung cemetery. Ano? Kaya yung cemetery. Ito pa naisip mo, salbatada ka. Iba mo sa naisip mo. Sarabayon ka na. Okay. Pero at least may nagkatrabaho at least, mga mapakaray tayo. Kaya nag-anya ko ka sa Jong Aldaw. May nagkatrabaho. Okay, good. Pwedeng makaka-diskwento ka na sa diesel saan. Ada ka na maikot kimarait alabi ko ni. Makusa na. Dito na mo makakailing. Ding tawo. Ayun na sa imo. Alas 9 na. Thank you. Bye. Bueno, seriously dako lang mga buong Pilipinas dako lang mga nagkaperindinting mga trabaho. Pero siguro, ilingon ta kung paano may pagpadagos. Alright? Good morning, BPN! Maaga kayong nag-away ni ma'am. Di ba masaya pag umaga? Tita Marie, maray na aga po sa imo. Alright. Sige, magiting na pagbati. So kanina ito si Sir Tony Reyes niya. Alright. O di sige, preparar po ang ito. Ngunyan, ako nagkakaon baga ako dyan sa mga nagkakaon baga ako dyan sa mga turo-turo. Mahilig ako dyan sa mga turo-turo. Mahilig ako na magkaon sa mga. Ngunyan, narareparo ko, tabi, mga tugang, ang sitwasyon, tabi, sa satuya na palibot. Kaya, akong tanas. Magbabalik ang hapot, magalipas lang ka nagkaperang. Maparam na ko, Ronald, pwede na? Maparam na ko,
Pwede na, kaya na. O bueno, mga tugang, mapaaram na po ako. Mabalik ako alas 3 sa programang Pinky on Mo, baby. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Ini pong personalan, kita po taghapot lang. Goodbye, mabuhay. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod ay walang katapusan. Kung ikaw ay edad 50